Yan, magandang araw mga kabayan. Yan yung pinapagawa ko ngayon, itong mga natitira pang beam dito sa ground floor. Ayan. Itong diretso na to. Yan, ito hindi pa pipinis dahil wala pa yung breaker namin. Yan, di bali yung ibang maso nasa kabila, pinipinis na yung kabila nito. Yung taas dito may nakapisto na dyan. Yan, yung ibang maso nasa likod. Yan, tingnan natin mga kabayan. Yan, dito sa existing unit halos na masilyahan na lahat ng mga kabayan. Yan, lihan na lang yan. Yan, tapos dito naman, ito na lang yung hindi pa naman masilyahan. Dito sa likod, halos ko na rin dito. Palitada na lahat dito mga kabayan yan. Yan, dito sa CR, palitada na rin to. Dati walang palitada to. Yan, madilim. Yan, tingnan natin mga kabayan yung nagpapalitada sa likod. Ayan si Burnok. Ayan, ito yung papalitadahan Edmar. Kaya linipatan nila yung apakan sa baba. Yan yung iba naglilinis dito sa kanal. Ayan. Atin ka na lang Iyo Mar. maghihintay. Lipat tayo doon mga kabayan sa kabila para makita niyo yung sa dulo. Dulas. Sa likod ng umpisa na rin natin dito. Ay ko naman. At maghihintay. Woo! Pag hindi na ito pumasok si Gmar bukas, nakahukay ito ng ginto dyan. Kakuha na yung bato ni Darna. Ano Mar, kung makahukay ka ng isang barita dyan, papasok ka pa bukas. Oo. Ay, ay, ay. Oh. Kapot yati. Tawag ka. Lag na Yan, ayos ang mga kabayan ha. Ay, hindi na si Burnok ko. Malinis na yung ilalim. Naglagpas na. Ano Mar, hindi ba maputol ito Mar? Umaga na. Isa na mo Ha? Hindi ba maputol to? Hindi. Bagay, mababa na rin eh. Isa naman si Pati Agit Dio. Ang alin? Ah, nasi mixing board ko. Luminuho na oh.
Sirada yan. Mahulog na sa baba, huwag doon sa taas. Huwag sa taas, di ka na makakabalik. Meron ka. Nahulog nga sa'yo. Pero nung umalis, hindi na bumalik. Napalikan ka naman, ayaw mo tayo. Ano Archie, magkapalit kayo ng mukha dyan eh. Jimar. Okay lang. Mas lalo sa taas. Hello! Yan, nag-uumpisa na lang magtapal mga kabayan si Idmar. Hello! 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 Diba, ito yung palitadahan niya maghapon. Hello! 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 Yan, bukas ito naman sa ilalim na to. Yan yung palitada namin dyan mga kabayan. Kwan yan, 2 cm yung kapal. Tapos may halong Sahara yan. Yung halo. Para makatulong na hindi tumagos yung tubig sa pader. The next day. Yan ang pinapagawa ko ngayon mga kabayan, yung mga natitira pang kwan, yung sa bintana. Yan, yung isang yan, yung doon tapos na. Yan, di bali yung pinapasunod ko, ito na lang. Sa harap, ito na lang yung hindi pa natatapos. Tapos yung sa likod naman, dalawa. Yung dalawang bintana sa likod. Yan, yan na lang yung mga natitira. Tapos lahat na sa likod. Yan, tapos dito naman, pinaumpisahan ko na kay-Idmar yung hagdan. Ano marais na ba yung layout mo dyan, Mar? Ayos na! Ang liliot ng mga kabayan ni Idmar yung kuhan. Yung para sa step, yung tubo na ikabit niya na. Yan, ito naman, mga natitira dito. Yan, sa ilalim. Ito na lang. Dos imidya yung sukat ng tubo namin. Dos imidya ba yun, Mar? Para manamitro mo? Kung dos imidya nga ito. Yan. 2.5 mga kabayan yung tubo namin. Yung inside diameter. Sige, Nok. Pasok, Nok. Si Idmar kasi gumagawa sa daan-daanan. Ano, Nok? Bukas, wala nang naman yan. Tuloy na yung kaligayahan yan, wala nang daanan. Yan yung sukat namin mga kabayan ng ground floor to second floor. 250 cm. Tapos yung step namin dito 14. Pang 14 na yung pinaka second floor. Kaya yung pinaka height namin ng step 17.8 cm. Ay, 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 dadadadada. Yan, may mga video na ako mga kabayan sa pag-layout ng hagdan. Ilalagay ko na lang sa description box yung link para makita niyo. Ang hagdan nito kaparehas lang nung ginawa namin dun sa kabila. Yung design nito. Ang nagkaiba lang, nakapatong na lang yung kahoy nito. Hindi na siya nakatuso katulad dun sa kabila. Kakanan ko ba, Bruno? Kasi mas matagal gawin yon, ito mas madali. Asan yung mga bakal? Ah, Yung bakal para sa taas. hindi to. 12mm to na square bar. Yan. Hindi ko na pinakita yung pag-layout nito mga kabayan kasi marami na akong video nito. Bali lalagay ko na lang sa description box. Yan, di bali yung ginawa namin dati, nakapansak pa dito yung kahoy. Pero ngayon nakapatong na lang siya dito. Ayan, nakapatong siya dito. Ibaba ko na lang namin ito sa kahoy para hindi makita sa montage dyan. Para mas madali. Yun kasi, pero parehas lang naman siya maganda. Ibang design naman to. Ang ginagawa kasi hanggang, bakit nasa daanan? Ba't kasi nasa hagdanan yung ginagawa mong hagdan? Huwag ko ba rito, bakit nasa daanan yung ginagawa hanggang? Oh, Si nandiyan. Bunok nahirapan. Nandiyan ka sa daan-daanan eh.
Naabala mo si Burnok. Ang tingin ko sa hagdan na, dinaamin ko talaga. Alam mo, dinadaan na Alam mo Mar, para hindi ka dyan maabala, ang gawin mo, tanggalin mo na yung hagdanan. Pwede naman silang dumaan doon sa kabila. Ang galing ko na nga ito bukas. Bukas pa naman. Sige nga Mar, pakita mo nga Mar yung pan mo. Yan, ganyan yung mga kabayan, oh. Tapos yung kahoy nakapatong na lang dito. Dalawa ito, mayroon siyang kapartner dyan sa kabila. May pares, may asawa. Buti pa yung hagdan may pare, si Edmar wala. Yan na. Yun lang. Doon lang tayo dalawang ko. Nadali ka doon. Yan, ito mga kabayan yung naging May namin. kapal. Lalaminate na lang namin to. Yung gumagawa, wala pa. Huwag ganon. Ganon. Huwag ganon. Hanapan mo nga kasi si Edmar. Ang inuhon ng kabayan, tirado mo yan. Magtanap ka na. Ngaling makapauna yung braso mo pakiti. Dati. Naunahan pa kita Mar. Si Edmar kasi mga kabayan, matanda to sa akin ng 2 taon. Tirada mo yan. 35 ako, 37 si Edmar. 37 ka Mar, di ba? 22 pa lang ako. Di pa lang kayo maglalayo dito. Talaga pag mga sutit sa babae, mga nakapagsawa. Kuhan kasi si Edmar, talagang ang hinahanap talaga nito yung artistahin. Ha! Pwede bang dumaan Mar? Hindi. Yan, ito mga kabayan yung pang 14. Kasi 14 step dito, ito na yung pinaka 14. Bali yung kahoy 13, 14 dito. Tapos ko sana yung nakitiringan ko naman. Sa likod naman, tingnan natin yung mga tatapos. Si Edmar kasi, kahapon nandun siya sa likod. Ngayon, pinalipat ko na dito sa hagdan para matapos na rin namin sa hagdan ito. Di bali yung masun dito, isa na lang. Masabi yan ang... Yan, konti na lang. Ano Mar? Masabi yan ano? Iba ka na ko. All around to mga kabayan si Edmar, mason, welder. Wala lang sa kanya yung pagiging chicks boy. Yung magake. Kaya hanggang ngayon, wala pa rin kapares. Asaan na kasi yung inabang mo dyan, Mar? Wala. Ginalaw ng pagbuhos. Yan, di ba itong sinisinsil na to ni Edmar. Hinahanap niya yung abang niya, nawawala daw. Di ba mababaw lang yung abang mo dyan, Mar? Magkulang. Nagalaw yata pag vibrate. Nawala na. Pag wala, pwede ka naman kumapit sa anil dyan. Huwag ka lang wiwinding lang sa minbar. Yung minbar ng pin. Tayo kakapit sa puste. Pakawit ka lang sa kwan. Kawit ka lang sa anilyo. Pero saan naman pupunta yung abang mo dyan? Atong ba? Nandito na sa ilalim. Hindi, nandyan lang yan. Mamaya, lalabas na yan. Yan, namating natin pala mga kabayan yung pangkisami namin. Ito. Sakto na yan dito. Yung haba niyan. Pinutol na sa baba. Iba ka na ko. Sakto ba yung mga putol mo na yun, Mar? Sakto yan. Baka kumapos yun ah. Yan, di ba? Ito na lang hindi napipin sa bintana mga kabayan. Dito. Yung sa kabila, tapos na. Nakapalitan na yung side doon saka dito. Di ba? Yung kabila na lang nito. Tingnan natin mga kabayan sa kabila. Para makita nyo rin yung natitira na lang dito na papalitadahan. Si Edmar kasi nandito sa daan-daanan. Madilim na dito mga kabayan. Yan, natitira na lang dito sa loob. Ito na lang. Maliit na yan ito. Hanggang dito. Tapos ito. Ito na ipapagawa ko bukas.
Yan dito, tapos na lahat dito. Yan. Yan, ito naman yung mga metal paring namin sa kisame. Yan, nakahanda na dyan. Dito, tapos na rin lahat dito. Yan, tapos na rin namin. Baliktad na yung side na yan. Ito na lang sa kabila. Yung dito. Yan, okay na rin dyan. Ito na lang, pababa. Di bali pag natapos yun, bababa na siya dito. Tapos sa kabila na lang, ayos na, tapos na. Linis na lang. Isame. Yan, dumating na rin pala mga kabayan yung insulation namin. Ito. Yan, papakabit ko na rin yan. Yan, bali okay na dito lahat sa harap. Bali ito na lang isang ito. Yung tapasunod ko. Yan, maliit na lang to. Mga kabayan. Mga kabayan, nagliligpit na si Idmar. Hanggang alas 5 lang daw siya. Yan. Mag-aalas 5 na mga kabayan. Oh. Langubot tayo mga ilaw. Yan, di bali naikabit niya na itong papatungan ng kahoy. Yan, ito yung kahoy na isa. Yan, yung sinusukatan niya. Police spotting. Yan, di bali bukas niya na ipupulwid dyan. Di ba lang itsura nito mga kabayan, katulad din nung hagdan doon. Ang pagkakaiba lang noon, 3 lang yung step dito, ito 4. Tapos sa baba siya naging 3. Yung doon sa ginawa naming isa, yung 4 na step dyan, 3 dito. Yan, tapos dito naman 6, parehas lang yung ikot dito 6. Yan, ipapakita ko doon sa inyo mga kabayan. Papunta na kami doon ni Idmar. Leg fitting. 3 guys yung isang barila. Napakalupit. Yan, hindi pa mamumukhaan yung hagdan ng kabayan kasi wala pang kahoy. Pag nailatag na yung kahoy dyan, sa kanya mga halatang hagdan. Ngayon, hindi pa halatang hagdan. Yan. Ano, mariwanan mo na si Jumong? Sama ko na to. Yan, may alaga kaming pusa dito mga kabayan. Laging kasama namin ni Idmar. Jumong! Ayan mga kabayan, ang sunod-sunod si Jumong. Oh. Kape, kape. Kape. Yan, kape muna mga kabayan. Kape. Yun yung ginagawa namin dun mga kabayan. Hawig din yun dito. Pero hindi na siya nakatagos, yung katulad dito ang nakatusok yung bakal. Nakapantay na lang siya sa loob. Yan, yung kaparehas nun, yung dito sa kabila. Sa tinutulogan ni Idmar. Yan, pakita ko sa inyo mga kabayan. Yan, halos ganito rin yan. Diba, ang pagkakaiba nun, 4 yung step dito. Ito 3 lang yan. Makita nyo mga kabayan, isa, 2, 3. Yun 4. Bago siya lilikong ganito. Yan, halos ganito rin yan. Yan, tapos doon naman, 3 lang dito sa baba. Yan, ito 4, tagabaliktaran siya. Ito yung 3, doon yung 4. Pero doon sa ginagawa namin, 3 doon, dito yung 4. Yan, ganun lang yan mga kabayan. Yan, kape mga kabayan.
Yan, hindi ko pa mga kabayan na ipapalipat dito yung mga pinagbista yan. Dito ko yun ipapakalat. Yan, kaso medyo busy pa doon sa kabila. Yan, nandito na po muna mga kabayan. Maraming salamat po sa panonood.